Wow! So, ito. Bago po natin simulan ang ating vlog for today, ay shoutout muna sa ating mga kaibigan mula sa Facebook. Alright, mega loud shoutout to Julian Pabuaya. Hello po! And then kay Janelle Dungog, Sigma Lambati. Hi po sa iyo at sa lahat po ng tropa mo dyan. At kay Asa Kutuaka, hi Len. Hello, hello. At kay Makuy, hi po. Salamat sa pa-comment mo. maraming salamat po. So guys, for shoutout and greetings, feel free to comment down below. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, I'm Vloggers! So for today's vlog guys, ay mag-unpack tayo ng parcel sa Shopee. Okay, so ito po guys ay nakalimutan ko anong shop ko nabili ito. Basta ito ay anti-rad. So, medyo mura siya doon sa shop na yon. Kaso lang, sabi ng Shopee, free shipping. Pero, pagka mabay mo na siya, ay biglang mag-a-add-on sila ng 140 nakakaloka. Kahit na may may voucher ka, ganun pa din. Oh, so, wow, ang galing. Ang galing nung shop na yun. Kasi kaya pala na yun. Tingnan mo yung ang galing. Ang galing niya. Kasi niya, nilagyan niya ng parang may balloons. Yun to, parang ice candy. Parang ice candy yung nakarap sa kanya. So, pag nalaglag ay hindi siya mababasag or man. So, nice. Okay, so mga taong dapat tularan. Siyempre, diba? Para hindi masira. So, nice siya. Para siyang may ice candy na pinalibot. Ice candy na pinalibot. So, ayan. So, pwede siyang gawing unan. Ang galing. Ayan. So, ito po ang ating nabili. So, ito, add-ons na lang ito. Itong lagayan. Kasi itong dapat ito is wala talagang ganun. Wow! So, ito, yung pouch niya. At, itong anti-rad. Parang hindi ako nabudol doon. Okay, so hindi nabudol. Check. Okay, so na po siya wiper. Basta na siya yung ganang panyo nga gamay. Okay, so ang mga panyo, murag nagamit na ng panyo ako. So, muna siya. Okay. So, nice. So, medyo may bigat-bigat siya. So, kasi nung last time, yung kay palang kapatid ko, nagbili siya. Hindi ganito. Parang pulido to ah. Wow! Look at that. So, ayan. Ano talaga siya? May blue. Anong tawag dito? Blue color. Yung nagbili is 206. Kasali na ito. Kasi ito add-ons lang to. Parang 15 yata to. Basta. Ayan. So, hindi ako nabudol. Okay. Nice siya. Medyo may kabigatan. Nice. Kasi di ba nga, iba yung nagbibenta ng mga anti-rad. Parang lang, plastic, ganun. So, nice. May blue siya kung nakita nyo guys, oh. Tingnan nyo, ha? Okay, so nice. Kasi nga, itong isang mata ko, saka ka-cellphone, saka ka-edit ng, mga video. So, medyo tagalan tayo makatulog sa gabi. Ayan. Yay! So, nice. Side blade. Basta kunwari kung maano man siya ng ilaw ay hindi talaga siya diretso sa mata mo. So, parang mahaharang siya. So guys, nice! So sobrang galing.
Oh, klarong-klaro yung ano, blue. Galing. Kala ko nabudol na naman. Kala ko mabubudol ako. So, tamang choice lang ng shop na yon. So, sobrang galing. Mare-recommend ko talaga sila na. New talaga siya. Wala siya mga gasgas. Wala mga gasgas. So, good! Nice! Guys, ito yung shop kung saan ko nabili ang anti-rad na ito. So, guys, kung sa Shopee kayo, so, dito kayo mag-order ng anti-rad. Kung gusto niyo po, super mura lang po talaga and sulit. So, guys, thanks for watching. See you in my next video.